Nagtitinangis sa Matiya. Ayan po yung bahay nila. Sobrang ito panggaw ng tabaw. Andyan. Look at Hosay, the best friend. Oo. Tagay mo yung sarap. Pwede tumongtong. Ayan, diri pa siya kumain. Tapos, ano? Mangit ka na lang ganti ko. Dapat kaya ano pa yun? tapos adi, nagkikitang. Ayan, tapos ayas ako. Hello, pag-i. May balay. Yes. May salubong. Ang iyasalog totally hindi pa talaga gawa. Ayan, may pa. Tapos ang gintakpan, nilagay siya ito. Dapat nahin. Tapos, ano pala ito? Kauso ni Benke. Ha? Amo na ang papakyana. Halong ni kukunin mo. Tapos adi iragin. Agawan ng pesto. Okay na?